Yun na guys, so tingnan natin sa ating phone gallery. Hello, what's up? This is me, Manang Jesay, and welcome back to my YouTube channel. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider subscribing para naman updated ka sa mga bago kong uploads. So, in this video guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-download ng video sa YouTube direktang phone gallery. So, paano nga ba? Tara na at simulan na natin. First, punta po kayo sa Chrome or any browser you have. Alright, Chrome. So, dito sa search engine, i-type nyo yung SaveNet. SaveNet. Ayan, so, search niya. Ayan po, so, dito po tayo guys sa first. Dito. Okay. So, just click lang. Ayan po, So now, punta po tayo sa ating YouTube. Maghanap tayo ng video doon na pwede nating makopy link, yung link nila. Okay, so balikan lang natin ito guys. Okay, YouTube. Alright, so dito sa search, so for example, hanap tayo ng, for example, karaoke. So, let me search Narda karaoke. So, Narda karaoke. So, this one. Huwag na nating i-play, baka maka-copyright naman tayo. So, share. Ayan. Share. So, dito guys, may copy link. So, i-copy link lang natin. Alright, copy link. So, balikan natin yung SaveNet dito sa Chrome. And then, i-paste lang natin guys. Alright. So, ayan, paste. So, ayan po, nakita na natin yung Narda karaoke. So, ano siya guys? Pwede na nating i-download. Ayan. So, itong tricks na to guys, need na mag-download ka ng apps or something na makapag-download kayo. Basta using app, hindi na kailangan. Pwede namang dito. Ito lang yung gawin nyo. Ayan, download. So, waiting na lang po tayo. Ayan. So, maghintay tayo. Na ma-download. Tingnan natin dito guys. Ayan, so yun na guys. So, tingnan natin sa ating phone gallery. Okay. So, phone gallery. Ayan, so makita natin yung
yung mga na-download natin sa ating files. So, makita natin dito sa ating download. So, ito na siya guys. So, wag na nating i-play. Iba ka naman, makapiright na naman tayo. So, yun lang guys. Yun lang, napaka-simple at napakadali lang gawin. And I hope may natutunan kayo sa video na to. And don't forget to subscribe and hit the notification bell button para naman ma-notify kayo kung may bago akong uploads. So, thank you so much.